binabati po namin ang lahat po ng mga nakikinig, nanonood sa programang ito. Muli po ay narito po ang inyo pong kapatid, si Brother Brian Tolentino. Um, tunghayan po natin ang ating pong pag-aaral tungkol sa mga desisyon na dapat nating gawin para sa ating Panginoon sa so Kristo. At ang topic po natin sa araw na ito ay may kinalaman po sa ating paglago sa Panginoon sa pamamaraan ng bagong buhay. So kahapon pinag-aralan natin o yung sa una nating serye pinag-aralan natin yung paano ba tayo lalago. This time ang pag-aaralan naman po natin ay paano ba magkaroon ng o lumakad sa isang panibagong buhay. Bago po tayo tumuloy, inihilingan ko po kayo at ako, tayo po'y sama-samang manalangin at ng ang kapangyarihan mula sa ating Panginoon. Takila po namin Diyos, Panginoon, kami po ay walang kakayanan na unawain ang may kinalaman sa mga spiritual na mga bagay sapagat kami ay laman. Subalit, dahil nagpasakop kami sa inyo at naniniwala kami na ang, ang sangtong espiritu lamang ang may kapangyarihan upang lukubang kami at ipaunawa ang malalalim na bagay na patungkol sa inyong mga kalooban, kami naman ay nangahawakan na kung hihingi kami, kami pagbibigyan. Inihiling namin na maging malinaw ngayon ang mga pag-aaral na ito at tumagos sa aming puso, bumago ng aming buhay sa pangalan ng Panginoong Yesus. Amen. Ayan po muli, gaya ng sinabi ko, pag-aaralan po natin ngayon ang ating mga Biblia at tutunghayan po natin kung paano po ba natin tayo lalago sa pamamagitan ng isang panibagong buhay. Sa Biblia po ay matatagpuan po natin sa Aklat ng Dos Korinto, Ayan, kung may mga Biblia po kayo, buklatin po ninyong kasama ko. Uh, 2 Korinto 5, ang talata po ay 17. Ganito po ang pagkakasabi. Kaya't kung ang sino man ay na kay Kristo, ganito po ang sabi, kung sino man ay na kay Kristo, siya'y bagong nilalang Ang mga lumang bagay ay lumipas na, tignan ninyo, ang lahat ay naging bago. Paano po magiging bago? ang dating pagkatao natin. Paano po natin malalaman na naging bago na ito? Kahapon pinag-aralan natin na kailangan nating tanggapin ang ating Panginoon so Kristo. Kailangan tayong lumago sa ating Panginoon So Kristo. Pero kailangan din nating panampalatayanan na patay na tayo sa ating sarili at ang nananahan na sa atin walang iba kung ating, kundi ang ating Panginoon So Kristo. Sa madalit sabi, naging templo na tayo ng banal na Espiritu. Tungayan po ninyo kung paano po tayo binabago ng ating Panginoon. Kaya ba nating baguhin ang ating sarili? Ito po ay nasusulat sa Ezekiel. Ezekiel 36. Yan, kung may mga Biblia po kayo, 36, ang talata po ay 25. Ganito po ang pagkakasulat. Ako'y magwiwisik ng malinis na tubig sa inyo. Kayo'y magiging malinis sa lahat ninyong karumihan. Lilinisin ko kayo sa lahat ninyong dios-diosan. Bibigyan ko kayo ng bagong puso at lalagyan ko kayo ng bagong espiritu sa loob ninyo. Aking aalisin ang batong puso sa inyong laman at aking bibigyan kayo ng pusong laman. 27. Aking ilalagay ang aking espiritu sa loob ninyo at palalakarin ko kayo ng ayon sa aking mga tuntunin at magiging maingat kayo sa pagsunod sa aking mga batas. Magkaminsan maraming paraan na sinisikap po natin na sundin ang batas ng Panginoon. Sundin ang mga kautosan ng Panginoon. Nagsusumikap na magbago. Subalit hindi tayo magbago-bago. Every year na lamang gagawa tayo ng New Year's Resolution, pero hindi natin mabago-bago ang ating sarili. Paano po ba talaga magkaroon ng isang bagong sarili, yung tinatawag nating New Life? Ano po ba talaga yung tinatawag na New Life? Dito po sa mga talatang binanggit sa atin, ang gagawa ng paraan ay ang ating Panginoon. Unay iwiwis si Kanya tayo. Nang alin po? Nang Kanyang salita. Ito po ay nasusulat sa Juan 15, ang talata po ay 2. Nanilinis ko na kayo sa pamamagitan ng aking salita. Ang salita ng Diyos ang lumilinis sa atin. Pakabanalin mo sila sa katotohanan. Ang salita mo'y katotohanan. Ang katotohanan ng Diyos ang siyang naglilinis sa tao. Hindi maari kapatid na pilitin mong baguhin ang iyong sarili pero ayaw mong magbasa ng Biblia. Kailangan mong simulan ito sa pamamagitan ng pagbabasa ng Biblia. Sapagkat ito, ito ang lumilinis sa tao. Ganon din po ang sinabi sa Efeso, ang talata sa, sa 4 nang sabihin niya, uh, cinco, nang sabihin niya na ang talagang lumilinis sa atin ay walang iba kundi ang salita mismo ng Diyos. Ganito po ang, ang pagpapatuloy niya. Tatanggalin daw po sa atin ang matitigas nating puso at palalambutin at pagkatapos ay tatanggalin sa atin ang mga datihan nating espiritu kundi magkakaroon ng isang bagong espiritu sa atin. Dati ay magagalitin ka, mainipin ka, Critic ka lahat na lamang ng titignan mo ay parang pupunahin mo. Pagsakay mo sa jeep, ang una mong gagawin ay isa-isa mong i-criticize lahat ng mga katabi mo. Pero ngayon, magbabago ka na. Magkakaroon ka na ng appreciation sa bawat taong nakikita mo. Sa bawat nilalang na nakikita mo. Sa bawat green leaves, lahat ng bagay ay magbabago na sa isang bagong pananaw ang mangyayari sa iyo at maaring mangyari ito sa isang iglap kung tatanggapin mo ang Panginoon. Bakit? Kasi once na, na feel mo yung love o yung pag-ibig ng Diyos at pagpapatawad ng Diyos sa iyo, makikita mo rin ang pag-ibig na ito sa pamamagitan ng mga taong nakikita mo na inibig din ng Diyos kagaya ng pag-ibig niya sa iyo. At sa ganung paraan, mas madali kang makapagpapatawad, mas madali at pagkatapos nito, saka lulukuban ka ng banal na espiritu, saka mo lamang magagawa ang kanyang mga palatuntunan at mga kautusan. Alam nyo mga kapatid, ako ay nakakita ko ng napakaraming kabataan, nagsistruggle sila sa kanilang mga sarili. Para bagang ang kristyanismo ay kagaya ng mga bola na nakalutang sa tubig, sa dagat. Pitong bolang nakalutang sa dagat. At ang assignment mo ay kailangan ma-i- mai, mai na hindi ito, mailubog mo ito at hindi ito lumutang para hindi makita ang kasalanan mo. Na-imagine mo ba ang sarili mo kung pitong mga bola ang lumulutang at pilit mo siyang inilulubog? Anong mangyayari? Kahit ang paa mo, kahit ang katawan mo, ay hindi mo ito mailulubog. Pero ang sabi ng Panginoon, kung aasa ka sa akin, anumang pagod para ilubog ito na hindi mo magawa, ay makapagpapahinga ka. Ang sabi niya sa Mateo 11, ang talata ay 28, Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nanlulupaypay at lubhang nabibigatan at kayo'y bibigyan ko ng kapahingahan. Para bagang darating yung bangka, samantalang pagod na pagod ka na, sabi niya, pagod ka na yata, halika, magpahinga ka muna, akong bahala dyan sa bolang yan. Ganito po ang gagawin ng Panginoon para baguhin tayo, bibigyan niya tayo ng kapahingahan at ang sasabihin niya, ako na ang bahala dyan, ako na ang gagawa niyan, ako na ang magtatago niyan at lilinisin na kita sa lahat ng iyong mga kalikuan. At ang sabi niya, pasanin ninyo ang aking pamatok at matuto kayo sa akin sapagkat ako'y maamo at mapagpakumbabang puso at makatatagpo kayo ng kapahingahan para sa inyong mga kakaluluwa. Minamahal na kaibigan, minamahal na kapatid, hindi mo kailangang pasakitan ang iyong sarili, magkaroon ka lamang ng bagong buhay. Ang challenge ko sa iyo ngayon ay pag-aralan natin, ano ba ang tunay na bagong buhay? Ano ang mga kabanalang kailangan mong makita? Ang sabi ng Biblia sa Pilipos 2, ang talata ay 13, mula sa 12 at 13. Ganito ang pagkakasulat. Kung mayroon kang Biblia, buklatin mo ito. Pilipos 2, ang talata ay 12 at saka 13. Kaya nga mga minamahal ko, kung papanong lagi ninyo akong sinusunod, hindi lamang sa harapan ko, kundi higit ngayon na ako'y hindi ninyo kasama, ay isagawa ninyo ang inyong sariling kaligtasan na may takot at panginginig kailangan po natin gawin ng ating kaligtasan na may takot at panginginig. Sa so, madalit sabi, mayroon na tayong kaligtasan. Kailangan na lamang nating i-work Alam nyo po, kapag ka nag-gym -gy ang tao, mag-work out siya kasi mayroon siyang katawan. Pero kung wala siyang katawan, paano siya mag-work out? So kung wala kang kaligtasan, paano mo i-work out ang iyong kaligtasan para ikay maging banal? Pero don't worry, ang sabi niya sa verse 13, sapagkat Diyos ang gumagawa sa inyo, maging sa pagnanais at sa paggawa para sa kanyang mabuting kalooban. Kaya ka nanunood ngayon sapagkat kinumbinsi ka ng Diyos na manood ka ngayon. Kaya ka nagsisimba hindi dahil sa gusto mo lang, kundi meron talagang gumawa sa loob mo, kaya ka nagsisimba. Kaya ka magpapasakop kasi alam mo na bagaman gusto mo pero kung hindi katutulungan ng Diyos ay hindi ka rin maaaring makinig o maniwala ngayon. Kaibigan, sa susunod nating pag-uusapan ay kung paano mo ipagpapasakop lahat-lahat sa ating Panginoon sa ilang pangsandali. Ayan, kagaya po ng pinag-usapan natin kanina. Minsan napakahirap baguhin ang ating sarili. Ilang beses mo nang na-try pero hindi ka pa rin nagbabago. Ito po ay cooperation. Diyos ang gumagawa sa iyo. Magko-cooperate ka lang. Yung will mo ipagpapasakop mo lang sa Kanya. Pero marami ka pang dapat ipagpasakop sa Kanya. At ito ang pag-aaralan natin ngayon. Pero bago yan, buklatin muna natin itong nasa 1 Pedro. 1 ang talata po ay 15 hanggang 17. Ganito po ang pagkakasulat. Sa halip, Yamang banal ang sa inyo'y tumawag, maging banal naman kayo sa lahat ng mga paraan ng pamumuhay. Lahat ng paraan ng pamumuhay, sapagkat nasusulat, kayo'y maging banal sapagkat ako'y banal. Kung inyong tinatawagan bilang Ama ang humahatol na walang pagtatangi, ayon pagtatangi ayon sa gawa ng bawat isa, mamuhay na may takot sa panahon ng inyong pangingibang bayan. Sa madalit sabi, ang sabi po ng Biblia, tayo yung mga taga-ibang bayan. Tayo ay banal. Hindi tayo kagaya ng mundo. Hindi yung kung ano ang bagong music, makikiuso ka. Kung ano ang bagong damit, makikiuso ka. Kung ano ang bagong mga, mga salita, makikiuso ka. Hindi ho ganito ang kristyano. Ang isang kristyano ay banal. Ang ibig pong sabihin ng banal ay bukod. Iba hindi ho tayo pwedeng makitulad sa mundo. Sapagkat nang dumating ang Panginoon so Kristo, kaya siya namatay sa krus, sapagkat siya kakaiba. Pero kung nais nating makitulad, makihalintulad sa, sa mundo, ay hindi to, tayo mapapabanal. Kaya, ang sabi dito, sa lahat ng paraan ng pamumuhay, dapat ay maging banal. So, ito pong katawan natin ay dapat na maging banal. Ang isip natin dapat maging banal. At iisa-isahin natin kung anong dapat ipagpasakop at pangalawa, anong dapat pakabanalin. Buklatin po natin muli ang isa pang teksto sa Biblia na nagsasabi tungkol sa responsibilidad natin bilang isang binago na ng Diyos sa kabanalang ipinagkakaloob ng Panginoon. Ang sabi niya, kaya nga mga minamahal na kapatid, isinasamo ko sa inyo alang-alang sa mga kahabagan ng Diyos na inyong ialay ang inyong mga katawan na isang handog na buhay banal kasiya-siya sa Diyos na siya ninyong makatuwirang paglilingkod. Sa madalit sabi ang isang makatuwirang paglilingkod natin sa Diyos dahil sa kanyang kahabagan ay walang iba kundi ang ating katawan. Ang ating katawan ang kasiya handog natin para sa Diyos. Hindi hindi masusuhulan ng Diyos ng tights, ng offerings o na, kahit anong ibigay mo sa iglesia, hindi mo kayang suhulan ng Diyos. Ang kailangan niya ay ang katawan mo, ang puso mo, ang isip mo ay pakabanalin mo para sa kanya. And that's enough. That's it. Ito ang kaligtasan sapagkat siya ang nagpapabanal sa iyo at siya ang makikipag-cooperate sa mga bagay nito, siya ang gagawa sa iyo. Verse 2. Para mangyari ito, Huwag ninyong tularan ang sanlibotang ito. Dat, ito po ang pinakalundo ng kabanalan. Ang huwag tularan ang mundong ito. Kaya humanda ka kapatid. Ano ba ang pagkain ng mundong ito? Ano ba ang damit ng mundong ito? Ano ba ang panoorin ng mundong ito? Ano ba ang musika ng mundong ito? Anumang ano mga bagay yun, magingat ka na huwag kang makitulad sa kanila. At ang sabi dito, kundi magbago kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip. Nagsisimula yan sa pag-iisip upang mapatunayan ninyo kung alin ang mabuti, kasiyasya, at lubos na kalooban ng Diyos. Ano ba ang dapat una nating baguhin? Pag-aralan po natin. Ang una nating dapat baguhin ay ang ating mga gawa. Ang ating mga gawa. Madali hong makita ang gawa kaya madaling baguhin. Tingnan po natin kung ano ang responsibilidad natin sa ating mga gawa. Ang sabi po ng Ezekiel. Kung may mga Biblia po kayo, muli po ninyong buklatin. Ezekiel. Ang talata, ang kapitulo po ay 12. Sa talata po namang 13 at saka 14. Ganito po ang pagkakasulat. Ezekiel 12, talatang 13 at 14. Ito ang wakas ng bagay. Lahat ay narinig, matakot sa Diyos, at sundin mo ang kanyang mga utos sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. Sapagkat dadalhin ng Diyos ang bawat gawa sa paghuhukom, pati ang bawat lihim na bagay, maging ito'y mabuti o masama. Sa madalit sabi kaibigan, kailangan mong tignan ang iyong gawa sapagkat dito ka titimbangin at titingnan kung ikay kulang o hindi. Ang mga gawang ito ay kailangan kasang kasangayon ng mga ginawa ni Kristo sa pagpapatawad sa iyo. Nang napako sa sakros at tinanggap mo siya, nilinis ka niya at nilukuban ka niya ng kanyang katwiran. Pero, kung babalik ka uli sa paglabag, suhusgahan ka sa iyong mga gawa. Kailangan mo na ang gawa ni Kristo ay mapasayo sa pamamagitan ng kabanalan. At ito ang nagagawa ng Banal na Espiritu sa bawat isang tumutupad at nagnanais ng kapangyarihang galing sa Diyos. So, kailangan pala natin ang gawa. Pero madaling ihusgahan ang gawa. Kaya nga sa pagpumunta ka sa school, ang hinuhusgahan ay gawa. Pag hindi ka, kahit na matalino ka, pag hindi mo ginawa ang assignment mo, babagsak ka. Ito po ang unang basihan ng Diyos at basihan ng langit para makita kung ikaw ay nagkakasala o hindi. Ito ang basihan ng kabanalan. Kaya ang sabi sa Biblia, Mateo 5, ang talata, ay uh, 16 is ang sabi doon, magliwanag na gayon ang inyong ilawan upang makita ng mga tao ang inyong mabubuting gawa at luwalatiin ang Ama na nasa langit. Ano ang dapat makita? Gawa. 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 Hindi pwedeng ngawa, hindi pwedeng salita, hindi pwedeng isip lang kailangan makita ito sa ating mga gawa. Ang susunod na dapat napakabanalin natin ay ang ating mga salita accountable tayo sa Diyos sa bawat salita na lumalabas sa ating mga bibig. Hindi yung, nasabi ko lang naman yun, ganito, ganyan. Ganito po ang sabi ng Biblia. Sa aklat po ng Mateo, Mateo 12, ang talata po ay 36. Ganito po ang pagkakasabi. Subalit so, balit, sinasabi ko sa inyo na sa araw ng paghuhukom ay pananagutan ng tao ang bawat salita na binigkas na walang ingat. Walang ingat. Kung hindi ka mag-iingat sa mga salitang sasabihin mo, pananagutan mo ang bawat salitang sinabi mo. Kung sinabi mong oo, gawin mo yung oo. Palabra di honor. Kaya pag nananalangin tayo, hindi na tayo dininig ng Panginoon. Bakit? We don't really mean what we say. Oftentimes, buong araw nagjo-joke tayo, tapos mananalangin tayo sa gabi. Puro kalukohan the whole day, tapos sa gabi mananalangin tayo. Makikinig sa kaya sa atin ang Panginoon? eh kung ang laman ng isip natin. Out of the abundance of the heart, ang sabi ng Mateus uh, 7, sa kapunuan ng ating mga puso, nagsasalita tayo. Kung ano ang sinasabi mo, yun ang basically nasa puso mo dahil hindi mo naman sasabihin yun. Kaya inuusgahan tayo ng Diyos at ina-account tayo ng Diyos sa bawat salita ang naating sasabihin. Kaya pakinggan po ninyo ang sabi ng Efeso 5, ang talatay 4. Gayun din, ang karumihan, at hangal na pagsasalita o pagbibiro na di nararapat kundi ang pagpapasalamat. Sa so, madalit sabi, kailangan po natin gayahin ang Diyos. Sa so, talatang uno, kaya kayo'y tumu tumulad sa Diyos gaya ng mga anak na minamahal. Tumulad sa Diyos na ano? Na hindi nagbibiro. Kailan ho nagbiro ang Diyos? Biniro ba niya ang buhay mo? Kailan saan po natin mababasa sa Biblia na si Kristo'y nagbibiro? Ang point dito, mga kapatid, kung ano ang nasa puso mo, 'yun ang sabihin mo. Marami sa atin kung ano 'yung sinabi mo, hindi naman 'yung nasa puso mo. Ang tawag po dito ay plastic. Ang tawag po dito ay pagmamataas, pagmamapuri, at pagano pag, ano, pag bag bagbabalat kayo. Pagkukunwari, pag-aanyo. Para tayong libingan na maputi pero sa loob nito ay nabubulok. Nais ko pong sabihin sa inyo na ito ang pangalawang dapat nating ipagpasakop at pakabanalin sa tulong ng Panginoon. Sa susunod po natin pag-uusapan, ay nais ko po na mas lumalim tayo sa ating pag-aaral. Ano ba ang dapat nating damdamin? Sa mga ilang sandali lamang po. So yun po yung ating napag-usapan. Kailangan pala pati yung ating mga pananalita ay pakakabanalin po natin na ang Panginoong Sokristo lamang ang naririnig sa ating mga bibig o kung hindi kaya ay mga mabubuting bagay lamang naririnig sa atin. Hindi na po panahon ngayon na tayo ay makipagchismisan pa o manira ng tao kung ano-ano pa. Alam na po ninyo yun, hindi ko na kailangan banggitin pa ang mga bagay na ito. Kasi kung, kung tayo ay nagpupuri sa Diyos, hindi dapat naririnig sa ating mga bibig ang mga pagmumura at kung ano-ano pa na nakakasira sa ating kapwa-tao. Ngayon ang pag-uusapan po natin ay mas malalim kesa sa pagsasalita. Ito pong ating damdamin. Minsan yan po ang problema. Hindi natin makontrol yung ating damdamin. Eh kasi yun ang naramdaman ko, kasi yun ang sinabi niya eh. Minsan po tayo apektado mag-aano ng mga damdamin ng iba. Hindi ho. Ang damdamin natin ay dapat pa ipagpasakop sa ating Panginoon, pakabanalin. Ganito po ang sabi ng Biblia. Sa 1 Juan 3, ang talata po ay 15. Ang sino mang napupuot sa kanyang kapatid, ay isang mamamatay tao. Mapuot pa lamang po ito, yung nagiging mamamatay tao na. Hindi lang po dito nakasulat ito. Meron pa rin po itong tala sa ibang aklat. Ang sabi po dito sa Mateo 5, ang talata po ay 22. Pakinggan po ninyo. Ngunit sinasabi ko sa inyo na ang bawat mapuot sa kanyang kapatid ay mananagot sa hukuman. At ang sino mang magsabi sa kanyang kapatid, Raka, o yung walang kwenta ay mananagot sa Sanidrin. At ang sino mang magsabi ulul ka ay magdurusa sa, sa nag na impyerno. Sa so, madalit sabi, hindi lamang, alam nyo po yung mga sinasabi natin ang gagaling sa damdamin natin iyon. Kaya kung ano yung nasa damdamin natin, yun din ang nasasabi, yun din ang nagagawa natin. Kaya kahit mabuti ang gawa natin, pero ang damdamin naman natin galit pareho pa rin po yun. Wala akong pinagkaiba yung damdamin mo. Kaya ang damdamin natin ay dapat natin ipagpasakop sa Diyos sapagkat dun man ay maari tayong magkasala at pwede, tayo, pwede nating panagutan ito pagdating sa langit. Ang mga damdamin ito minsan, oh hindi ka nga, hindi ka nga nag, nag, nag ano, nagsalita ng masama sa anak mo pero alam niya na talagang galit na galit ka. Alam niya yun. So anong maiita transfer mo sa kanya? Kundi yung galit din. Alam ito ng mga tao, hindi mo pwedeng itago ito. Kung ano yung damdamin mo. Minsan, nakapakinig ako sa isang meeting. Nagmedyo nagkaanuhan sila sa isang committee meeting. At nung medyo napiko na siya, sabi nung isa, "Bakit ka ba nagagalit?" Sabi niya, "Hindi ako nagagalit." Nagtawa na lang sila. Eh, hindi ho pwedeng nating itago ang ating damdamin. Bagkus, pwede nating ipagkaloob ito sa ating Panginoon at gawin itong banal na kahit nung pinapatay na ang Panginoon ang sabi niya, ang patawarin po ninyo sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. Ito po ang role natin bilang mga Kristiyano na ipagpasakop ang ating damdamin. At pagkatapos nito, meron pa pong mas malalim kaysa sa damdamin. Ano ba yung nagro-rule sa damdamin? Ang nagro-rule sa damdamin ay ang ating mga pag-iisip. Kung ano inisip mo, yun ang mararamdaman mo yun po ang dapat nating ipagpasakop pa sa ating Panginoong so Kristo. Ganito po ang sabi ng Biblia tungkol sa ating mga pag-iisip na dapat nating ipagpasakop din naman sa ating Panginoon sapagkat ito po ay huhusgahan din ng Panginoon. Pakinggan po ninyo ang sabi sa Hebreo 4, ang po ay 12, 13 at 14. Ayan, Hebreo 4, 12, 13. Ito po ang sabi sa Biblia. Sapagkat ang salita ng Diyos ay buhay, mabisa, igit na matalas kaysa sa alinmang tabak na may dalawang talim na tumatagos hanggang sa pinaghihiwalayan ng kaluluwa at espiritu, ng mga kasukasuan at ng utak at ng buto, ng may kakayahang kumilala ng pag-iisip at mga hangarin ng puso. Ang salita po ng Diyos ay may kakayanan. Kaya ngayon, habang nagsasalita ako, hindi ba parang nasasaktan ka? Hindi ba parang nababasa ko ang mga pag-iisip mo? Hindi. Actually, nasa Biblia na ito. Kasi ito ang role ng Biblia para wala na tayong lusot. Nasabi hindi naman eh, kasi ganito naman, ang, hindi naman niya alam, no? Alam po ng Biblia lahat. Kaya sabi niya, may kakayanan itong bumasa ng isip at ng hangarin ng puso. At verse 13, na walang nilalang, na nakakubli sa harapan niya, kundi ang lahat ng bagay, pati ang naisip mo, ay hubad at hayag sa mga mata niya na ating pagsusulitan. Kaibigan, huwag mo nang itago ang mga pag-iisip mo sapagkat lahat yan ay pagsusulit mo sa Panginoon. Isa lang ang tanging para na ikulong ang iyong pag-iisip sa ating Panginoon sa Kristo sapagkat kung anong iyong iniisip, yun ka. Kung anong napanaginipan mo, yun ka kung malaswa ang napanaginipan mo, malaswa ka. Hindi mo pwedeng itanggi yun. Kailangan mo ipagpasakop ng buong buo sa sarili, asa sa Diyos. Kung galit ang, ang, ang isip mo, kung merong kang balak na pumatay o mandaya, bago mo pagawin yun, inisip mo pa lang, ganun na ang pinakaugali mo. At kung mananatili yan sa iyo, walang kaligtasan sa iyo, kaibigan. Kailangan mo ipagpasakop yan ngayon sa Panginoon. Ang sabi sa kawikaan, ito ay nasa kawikaan, 23 3, ang talata ay 7. Napakaganda po nitong tekstong ito na aking bibitawan sa inyo. Kawikaan 23, ang talata po ay 7. Alam nyo, hindi lahat ng iniisip natin yun ang totoo. Ang sabi doon sa English, You may not be what you think you are, but what you think you are. Hindi ka siguro yun sa iniisip mong ikaw, pero kung ano yung iniisip mo ngayon, yun ka talaga. Hindi mo maiisip yun kung hindi ganoon ang ugali mo. Pakinggan mo, 23.7. Ganito ang sabi ng Biblia. Sapagkat kung ano ang iyong inisip, uh, kung ano ang iniisip niya sa loob niya, ay gayun siya. Ganun po ang pagkakasabi ng Biblia. Kung ano ang inisip niya sa loob niya, ay ganun siya. Kung ano ang inisip mo ngayon, kung inisip mo lang mandaya, Ganon ka rin. Kaya mag-ingat po tayo sa panonood ng ating mga telebisyon. Kasi kung ano yung lagi nating nakikita, kung yan ay puro mga kasinungalingan, kung yan ay puro patayan, kung yan ay puro suntukan, kung yan ay puro sugal, kung yan ay puro bangayan, ganon din po ang magiging ugali natin whether you like it or not. Ano ang mga binabasa natin? Siyang magiging tayo. Kung ang Biblia ang siyang laman ng ating pag-iisip, pakababa na po tayo. Kaya ang sabi ng ng Biblia sa awit. Ito po ay mababasa natin sa awit 119. Awit 119, verse 7, uh, verse 9. Paano pananatilihing dal dalisay ng kabataan ang kanyang daan sa pamamagitan ng pag-iingat nito ayon sa iyong salita? Iningatan ko ang iyong salita sa aking puso upang wag akong magkasala laban sa iyo. Kung ang salita lamang ng Diyos ang mananahan sa ating isip, tsak hindi tayo magkakasala. In fact, magiging successful tayo sa ating mga gagawin. Pakinggan po ninyo ang sabi ng Josue. Josue, uno, ang talata po ay sa talatang 8. Ganito po ang pagkakabasa. Ang aklat na ito ng kautusan ay huwag aalisin sa iyong bibig, kundi iyong pagbubulay-bulayan araw at gabi upang iyong masunod ang ayon sa lahat ng nakasulat dito sapagkat kung magkagayoy iyong pagiginawain ng iyong lakad at magtatamuka ka ng tagumpay. Kaya hindi tayo nagtatagumpay. Bakit? Hindi ho nananahan sa ating mga bibigan salita ng Diyos. Kung nananahan lang sa ating mga bibigan salita ng Diyos, kahit saan ka mag-apply, tatanggapin ka kasi magkakaroon ng tiwala sa iyo. Bakit? Sapagkat ang binabanggit mo ay tungkol sa salita ng Diyos at ginagawa mo ang salita ng Diyos at lahat ng tao ay magkakatiwala sa iyo. Kaibigan, kailangan nating ipagpasakop ang ating pag-iisip sa Diyos. At kailangan pa nga itatak, kung maaring itatak natin sa pag-iisip natin, ang salita ng Diyos, gawin na po natin ito. Dalawa lang naman paraan ang pagsusulat ng Diyos. Either isulat niya ang sampung utos, o isulat niya yung mene mene tekel, yuparsin. Tinimbang kita at natagpo ang kitang kulang. At nais kong buklatin ang isa pang salita ng ating So Kristo dito sa Deuteronomio 6. Deuteronomio 6, ayan, sa talatang 6. Ang mga salitang ito na aking iniuutos sa iyo sa araw na ito ay ilagay mo sa iyong puso. Ang pusong binabanggit po dito ay ang ating mga pag-iisip. At ang sabi niya, at iyong ituturo ng buong sikap sa iyong mga anak at, sa, at iyong sasabihin sa kanila kapag ikaw ay nakaupo sa iyong bahay, kapag ikaw ay lumalakad sa daan, kapag ikaw ay nama, nagi, nahihiga, kapag ikaw ay bumabangon, at iyong itatali ang mga ito bilang tanda sa iyong kamay bilang, at bilang panali sa iyong noo at iyong isusulat ang mga ito sa pintuan ng iyong bahay at sa mga pasukan ng iyong mga bahay bayan. Ibig sabihin, kahit saan ka, kahit anong ginagawa mo, nagluluto ka man, o nagagarden ka man, o nakikipag-usap ka man, o nakikipag-negosyo ka man, sa lahat ng bagay, narito dapat ang salita ng Diyos. So, kailangan ang mga pag-iisip natin ay nakapundasyon sa salita ng Diyos. Hindi lang po isip, kundi pati ang ating mga motibo. Ang sabi po dito sa Biblia, may tatlong motibong masama ang tao. Motibo na nanggagaling sa mundo. Ang sabi sa 1 uh, Juan 2, ang talata ay 15. Pakinggan mo po. Huwag ninyong ibigin ang sanlibutan ni ang mga bagay na nasa sanlibutan. Ang pag-ibig sa ama ay wala sa sino mang umiibig sa sanlibutan. Sapagkat ang lahat ng nasa sanlibutan, ang masamang pagnanasa ng laman, ang pagnanasa ng mata, ang pagmamataas sa buhay ay hindi mula sa ama, kundi sa sanlibutan. Ito pong mga motibong ito, mga malang motibo, ang nagdudulot sa atin kung bakit hindi tayo pakinggan ng ating ama. Oo, nagsisimba ka, pero ang motibo mo para makita yung sweetheart mo. Nagsisimba ka para ang motibo mo para makita yung bagong damit mo. Nagsisimba ka para sa kayabangan, nagsisimba ka dahil sa merong kapagnanasa. Nag Nagsisimba ka ka dahil sa pride, oh, mas banal ako kaysa sa kanila. Hindi ho ganito. Hindi natin pwedeng lokohin ng Diyos. Hindi natin pwedeng pagmataasan ng Diyos. Hindi natin pwedeng pagtaguan ng Diyos. Ang motibo mo ay hagayag sa Kanya. Hayag ang motibo mo sa ating Panginoon so Kristo. So, kaya dapat mong baguhin yung motive o yung nag inspirasyon mo kung bakit mo ginagawa ang isang bagay. Pero merong isang motibo na natatangi na pwedeng magkaroon ka. Ang sabi sa 2 Korinto 5, 14, For the love of Christ constrains me. Ang pag-ibig ni Kristo ang pumipilit sa akin. At pagkatapos nito, yung will mo, kailangan mo ring pakabanalin ng iyong kalooban. Sino ba talaga ang pipiliin mo? Ang sabi, God is at work within you, both to your will and to do. Mula sa will, hanggang sa thoughts, hanggang sa motives, hanggang sa feelings, hanggang sa words, hanggang sa works. God is at work within you, both to your will and to do His good pleasure. Kaibigan, nais mo ba ngayon na pakabanalin at ipagpasakop ang mga ito? Tayo'y manalangin. Dakila po namin Diyos, Panginoon. Napakasimple ng mensahe. Kailangan ay wala na po kaming ahawakan, kundi bibitawan na namin ang lahat para sa iyo. Tulungan mo po ito, Panginoon, ang, aking, ang aming kaibigan na ito na, naki, na, na kuk, nakikinig, nanunood sa programang ito. Alam ko na hindi madali, subalit kung magpapasakop siya sa Panginoon at sa inyo, ipapadali ninyo ang Santong Espiritu upang tulungan siya na managumpay. Pagpalain po kami sa programang ito nawa maging pagpapala pa siya at ang sa amin sa iba pang mga kinapal na hindi nakarinig nito sa pangalan ng Panginoon. Hanggang sa muli, nais ko po kayong muling imbitahan sa isa pang topic na atin pong pag-uusapan, isang topic pa na maghahanda sa atin para tayo maging mamamayan sa langit. At ito po ang inyong lingkod, si Brother Brian Tolentino, hanggang sa isa pang muling programa ng mga desisyon para kay Kristo. Paalam.